Mga kababayan, uh, nais ko rin uh, ibalita sa inyo na kanina ay nagpulong-pulong uh, kami ng ating uh, uh, Philippine Chief Implementer, Secretary Carlito Galvez, na inappoint ng Pangulo na siya ang namamahala uh, para labanan itong COVID-19 sa mga national agency. Kausap natin sa Secretary Carlito Galvez AAP Medical Corps Dr. Navarro, Colonel Navarro, PGH Director Gap Legaspi, BCDA President Vince Dison, and MHD Director Doc Pang. Ito po, ang inyong lungsod ay nakipag-partner sa mga national agencies, national public hospital, para mas dumami pa ang ating testing facilities habang tayo rin naman ay patuloy na tumutugon sa mga pasyente na alagaan sila sa ating Manila Infectious Disease Control Center. So maraming salamat po sa mga kawani ng Pamalang Nasyonal. At itong 56 beds natin for PUIs dyan sa uh, Delpan Evacuation Center, habang tayo po ay nag-uusap ngayon, may dumating na pong dalawang PUIs na ating aalagan. Huwag sila magalala, libre po ang pagkain. At uh, kung sakali man, ay awan lumabas ang resulta nila na sila'y nag-negative, saka natin sila ibabalik sa kanika nilang tahanan, pamilya at pamayanan. At paalala, may batas na umiiral sa Maynila, nila, uh, yung anti-discrimination sa mga PUIs, PUMs, and frontliners sa health sectors. Kaya po, paalala lang, mahirap na po ang sitwasyon natin. Ang mga salitang ginagamit natin uh, na nakasasakit ng damdamin na hindi nakatutulong sa laban natin sa COVID-19. Always remember, bear in mind, ang kalaban natin ay COVID-19, hindi ang kapitbahay natin hindi ang mga kakilala natin, hindi ang barangay, hindi ang pamahalaan, ang kalaban natin ay iisa. Kaya kailangan sama-sama tayong labanan itong COVID-19 virus na nakakapamerwisyo sa araw-araw nating buhay. Nakakapagpahira sa katatayuan natin sa buhay. Yan po mga kababayan. At umasa kayo sa maliit naming kaparanan, hindi po kami titigil we will be there with you, alongside with you. We will not stop. We will not stop. We will innovate. We will persevere. We will be relentless in addressing the situation. Kaya po, nais ko naman ibalita sa inyo, kahapon, dear ni Santo, nagsimula muli ang pag-deliver. Matapos natin ma-deliver yung ating kakaf, sa tulong ng mga barangay official na sa kanilang mga sinumite ng mga pangalan, ay umabot na po tayo halos ng 580,000 families. Ang target po natin ay 568,000. Ngayon mga kababayan, at huwag kayong magkalala, meron pa po natitirang kaunti. At wag kayong mangamba. Pipilitin ko pa pong gastusin yun upang makatulong man lamang maibsan ang dinaranas na kahirapan ng ating mga kababayan. Lahat po tayo naghihirap ngayon. Emotionally, psychologically, and financially. Lahat. Mayaman, middle class, mahirap. Lalo pa ang mga mahihirap. Kaya po, nais kong ipabatid sa inyo, kahapon lamang, no, Biyernes Santo, tayo po ay nag-deliver ng 45,000 food boxes sa 45,000 na pamilya sa lungsod ng Maynila, mga kababayan. At today, magtutuloy-tuloy pa rin po yan at pipilitin pa rin natin abutin hanggat maaari at tupdin ang mga bagay na nasabi na natin. Mga kababayan, ito'y isang maliit na pamamaraan ng inyong lungsod na maiparamdam sa inyo ang aming pagmamahal sa bawat pamilyang manileño at sa bawat taong naipit dito sa lungsod. Taong grasa, tao sa kalye, mahirap, o lahat ng uri ng tao. Hanggat maari, mga kababayan. Hanggat maari. Hanggat maari. Gagawin po namin ang aming mga kaya, mga kababayan. Kaya po, today, ah, nagdi-deliver po ulit. Mamaya, i-update namin kayo. At ah, ako naman po ay naghahanda na rin sa mga darating pang-araw para sa ikatlong ayuda na gagawin ng lungsod ng Maynila. May awa ang Diyos. Siguro naman na panood ninyo nung isang gabi na ah, ang inyong pamalang lungsod ay talagang in our own little way. May paghahanda na namang ginagawa para sa mga darating na linggo pa ng panahon ng ating ECQ o quarantine time. Ayun po, parati po nating panawagan dito po sa channel po natin yung pong importansya po nung testing para po sa mas maraming Pinoy, sa mga health workers, sa mga PUI, kailangan po natin ay testing, testing, testing. At yun na nga po yung ginagawa ni Yorme Esco, kasama po yung pong mga officials po ng national government. So, importante po yung coordination po nila. Sana po ay mas mapataas pa po yung bilang ng testing sa lungsod po ng Maynila. Yan po yung hiling po natin. Yan po ang nakikita kong paraan kung paano po mapapabilis na matapos po yung crisis na to at uh, magkaroon ng konting uh, semblance ng pagiging uh, normal po ng ating uh, komunidad. Pero yun po, uh, yun po tinututukan nila may risk po ngayon. Sana po, maparayon pa po. Nakikita din po natin yung pong safety ng mga health workers po natin ay nakarely din po dyan po sa matesting po sila para malaman po ng maaga kung sila po ba ay nahawaan na. So sana po uh, mabilis pong maasikaso po yan at mas dumami pa yung testing sa Maynila at sa buong bansa. So okay guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Pilipinas, God first. Bye-bye guys.